Hello mga karapsa! Welcome po sa Papa's Fusion Pinoy Cooking. Ang menu natin for today is Chicken Pastel. Kung bago ka pa lang dito sa Papa's Fusion, mag-subscribe ka na. Now na! Ito po ang ating mga ingredients. Let's cook na mga karapsa! Okay, unahin na natin igisa ang sibuyas at bawang sa mantika na may butter. Kapag gisado na ang ating sibuyas at bawang, isunod na natin ang manok. Lagyan natin ng patis para magbigay ng konting alat na lasa sa manok. Haluing mabuti para ma-spread ang patis evenly sa mga manok. Kapag luto na ng bahagya ang manok, ilagay na natin ang chicken cubes at paminta. Ito ang magbibigay ng mas malinamnam na lasa sa ating putahe. Ang bango! Rapsa! Lagyan natin ng 1 cup na tubig at isunod na natin ilagay ang carrots at patatas. Unahin natin ang carrots dahil mas matigas ito bago natin isunod ang patatas. Kapag medyo malambot na ang ating carrots at patatas, ay ilagay naman natin ang ating sausages at Shitake Mushroom. Haluing mabuti at hayaang kumulo ng mga 3 minuto. Ngayong luto na ang ating manok at iba pang sahog, pwede na natin ilagay ang gatas at keso.
Panghuli natin ilagay ang ating bell pepper at haluing mabuti. Mas masarap itong bell pepper kung medyo malutong o half cook lang. Ayan, luto na. Rapsang-rapsa yan. Eto na mga karapsa, presenting our creamy and delicious Chicken Pastel. O mga karapsa, like and share this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, what are you waiting for? Subscribe na! Now na!